Hi guys! Welcome back to my channel. This is Judith at ngayon po ipapakita ko po sa inyo kung paano gumawa ng napakadali at napakasarap na baked salmon. Ito ang ingredients na gagamitin natin. Una, salmon, salt, paminta, olive oil, chopped coriander but optional. Kahit walang coriander, masarap pa din po yung baked salmon nyo. At guys, kung wala kayong oven sa bahay, pwede kayong gumamit ng steamer, masarap din. So, ano pa ang hinihintay natin? Tara na, umpisahan na natin. Una, sprinkle natin yung salt at i-rub natin sa bawat side ng salmon. Next, yung paminta, sprinkle din natin at i-rub din natin sa bawat sides ng salmon. Pangatlo, yung coriander, ganun din yung procedure, sprinkle at i-rub nyo din po. Pagkatapos ilagay yung tatlong ingredients, i-arrange na po natin yung salmon sa baking tray or baking pan. Kahit anong pwedeng gamitin para sa oven. Then, sprinkle mo yung mga natitirang coriander. Then, add mo na yung olive oil. At dapat guys, sa oras na to, naka-preheated na po yung oven mo para tuloy-tuloy po ang pagbe-bake. So, yan na. Tapos na po. It's ready to bake. I-bake po natin siya ng 20 to 30 minutes, 180 to 200 degrees Celsius po. At nagsiset po ako ng timer. Baka makalimutan ko kasi meron po akong ibang gagawin. Yan na guys, after 30 minutes, luto na yung baked salmon natin. Freshly baked pa talaga siya. Kumukulo pa yung mantika. Sarap.